Magkano kilo ng hipon mo? Ayun, 300 pesos na kilo ng hipon. Busy-busy ang ating mga vendor dito sa Malabon Fish Market. Meron naman po tayo dito ng hasa-hasa sa halagang 150 na per kilo. Tapos ang balsa galunggong po natin ay 160 na kilo. Yan po yung mga prutas na mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. At may mga tumpukan din po tayo sa halagang 50 pesos. At ang ubas po natin ang per kilo ay 70 pesos na seedless. 140 po ang per kilo. Yan po yung seedless na kalahating kilo, ubas na berde. Tapos ang ketkat ay 60 pesos. Suha po natin ay 50 pesos na kalahating kilo. 100 pesos po ang per kilo. Dito naman po ang kilo ng ating mga tahong ay 100 pesos. Ang talaba po natin ay hindi po tayo nagkakamali sa halagang 100 pesos na kada tabo. So may mga paninda rin po mga kohol. Ito po yung naman ng ating mga tahong napakataba. Boss, magkano cream dory mo ngayon? 140. Dito sana mo, talakita mo maliit. 150 sa maliliit na per kilo, ganda. Bayabas sa halagang 80 pesos na kilo. 140 po ay nakakabili sa halagang 20 pesos. Ating mga bisugo ay 150 na per kilo. 320 sa mga hipon. 150 sa mga alimasag. 100 pesos sa mga bangus at meron din po tayong mga tanigi. So 180 pesos ang kilo naman po ng yellow fin tuna. Yan po yung mga laman po niya. Yan po yung mga tag price ng kanilang bentahan. 140 po sa ating yellow fin tuna. Ang mga alakaak po, no? Mga tumpukan at 100 pesos na kilo. Yung hinahanap natin. Tipot-pot, shout out. Magkano yung ano mo, hipon? Magkano? Kuya lang na 320. 320. 320 po yung mga jumbo size na hipon. Shout out sa akin. Ayun. Happy birthday to me. Shout out. Sa lahat ng namimili, sana maging... Ang ganda ng mga tattoo mo, Lodi. Sana maging masigara Oo. sa Bolivian. Ang ganda ng tattoo. Miguelito. Miguelito, shout out. Miguelito! Magalbok! Ayun. Shout out. 180. Shout out. Dito ay Sabi ng buyer 180. ko ngayon, taga Marikina, nanonood siya sa vlog mo. Ayun, salamat. Thank you. Yan po yung mga alimasag po natin babae sa halagang 180 na per kilo. 150 na per kilo naman po dito sa mga lalaki na mga jumbo size na ating alimasag. Lupa daw! Shout out po. Sa mga taga Marikina dyan, yung mga mahilig pamimit ko sa may Dampalit, dito na lang kayo pupunta. Pumunta ba kayong Dampalit? Oo, doon. Taga Marikina pa kami, dahil napapanood namin kayo. Tsaka yan. So shout out po. Shout out po sa mga taga Marikina po. Salamat po sa pagdayo po sa Malabon Fish Market. Dito dahil sa pupunta. Sige po, ingat po kayo, ingat po. Thank you. Yan po yung laman ng ating pagi. Pagi, 180 kilo. 180 na kilo sa pagi. Shoutout pa, shoutout. Shoutout kay Lorene ni Marcos, happy birthday. Ayan, shout out po. Happy birthday po. Shout out. Parrot fish mo magkano? Ang dahil ng tumpok niyan, bossy. 100 pesos na kada tumpukan po ng ating parrot fish. Shoutout po. Taga saan po kayo, te? Taga na pa kami, San Juan. San Juan. San Juan. Ayun po. Sir ko, lagi niya nanonood. Salamat po. Araw-araw. Araw-araw ka nag-ano, bumibili ka ng... So shoutout po sa kababayan po natin na dumayo po dito na taga San Juan po, no? Shoutout po sa inyo. Ingat po, ingat po. So shoutout sa iyo, Boss Tinong. Nasa ano niya, sa ka-brothers niya. Ang ka-brothers, di mo siya shoutout ang ilang daliri. Shoutout sa kasama ko. Ilan? Daliri. Ilan? Si Andaliri. Ayun, shoutout sa iyo, 11. 11 daliri. Shoutout sa iyo. Shoutout sa mga pulsanawan. Ayun po, ayan. Mga pulsanawan dyan, ha. Ayan, shoutout po. Ingat po kayo, ingat po. Salamat po, thank you. Dorado, magkano per kilo? Ang kilo siya dami. Ay, 1 kilo ha? Kaso 200 lang. Per piraso. So, ang per piraso po dito ng dorado. Ayun. Sabi mo, yun. 2 na isa. Ang per piraso po binibigay ay 200 pesos. Pero pag per kilo, 100 pesos, no? Ayun. Yun po yung mga bentahan po nila dito ng isdang dorado.
Tapos yan po yung mga laman ng talakitok. Good morning po at isang mapagpalang umaga po dito sa Malabon Fish Market. So update po tayo ng mga panibagong presyohan ngayong araw po ng linggo. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Update tayo ng mga panibagong presyohan ng kaganapan dito sa Malabon Fish Market. So nakikita naman po natin ang ating mga kababayan na mga namimili po at dagsang-dagsa po dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot at mag-explore at iikot po kayo dito sa Malabon Fish Market at isang araw pong pakikipagbakbakan sa kalsadahan. Tara, let's go! Ganyan po kadami no, ang pagkaguluhan ng paninda ni Boss Paeng at ang mga prutas po natin dito sa Malabon Fish Market. So update natin yung mga presyuhan ni Boss Paeng ng kanyang mga bangus at mga yellowfin tuna. So ang per piraso ng mga bangus ni Boss Paeng ay 50 pesos. Anong gagawin dito? Tapos ang yellowfin tuna po natin ay 140 ang per kilo. Hindi tayo makasingit sa dami ng customer po na namimili po ngayong araw ng linggo. Sariwang hipon. Shout out! Hipon, ubus na. Nakaubos ka na? Dalawang box lang yun eh. Yan po, oh. Nagkakalikot po siya ng mga pusit kalawang. Ayan. Ang dami oh. Dami tao. Wala nang pizza. Magkano kilo ng hipon mo? Ayun, 300 pesos na kilo ng hipon. Busy-busy ang ating mga vendor dito sa Malabon Fish Market. Meron naman po tayo dito hasa-hasa sa halagang 150 na per kilo. Tapos ang balsa galunggong po natin ay 160 na kilo. Tapos ang kilo naman po ng ating tilapyang Batangas 80 pesos. Good morning, Boss Lando. So shout out sa iyo, Lodi. Tama na. Shout out sa mga customer mo. Para sa mga customer ko, 80 lang. 80 pesos na per kilo ng tilapyang Batangas. Yun, Lodi. Ay, pagkiraso. Issue naman po ng ating mga gulay at mga tahong, talaba ay update na rin po natin dito sa Malabon Fish Market. So may mga presyo na rin po mga nakalagay sa kanilang mga panindang, mga gulay no. So magkano yung talaba natin, Ate Mayra? 100 pa rin. 100 pesos na kada tabo. Sa tahong, Mga people. tahong mo? 120 kilo mataas. 120 ang kilo ha. Kilo po ang bentahan po ngayon ng tahong. Shout out. Si Mayra, salamat. Tapos dito naman po ay may mga panindang pompano sa halagang 320 na kilo. Galunggong ay 180. 120 naman po sa isang piraso po ng bangus dagupan. Magkano ngayon mo ang paninda mong pusit kalawang? 180 na per kilo ng pusit kalawang. Yan po yung mga presyo ng isda, no? Tapos ang mga pakpak po natin ay 130 na kada balot o kada plastic. Wala to eh. Masarap yung pakpak. Tapos ang mga gulay po natin sa halagang 20 pesos, 10 pesos at 50 pesos. Nagbablog po tayo. Yan po yung mga presyohan ng kanilang mga gulay. So shout out sa iyo, Lodi. Michael Jackson, shout out. Bili na kayo dito sa Malabon, murang-mura. Kulay, para nahulog doon manatili akong buhay. Pili na. 120, pwede na 120 dyan. Kung pera lang sana yan. Kaya lang price tag po eh. Soya, taho. Data sa mga bumili.
bumili sa akin, yan. Ito, lala si ate. Yung mga suki ko dyan, shout out. O yun, shout out ni Lodi. Mura mga bilhin dito, Boss Lando. O magkano na ngayon ang katatali mo ng sitaw? 30, bumaba pa ng 5 piso, 35 kahapon. Ayun, 30 pesos na katatali ng sitaw. Suki ko yan, suki ko, 20 pesos. 20. Ito 50 pesos. Opo, kalating kilo. Ito 20 rin. Opo, kalating kilo. Yun, yung mga presyo ng kanilang mga 20 pesos at 50 pesos na mga sibuyas. Wala si Boss, walang bawang. Yun. Yun ang talaga mga pansahog natin, no? Kuya. Yan o, kita, tanong, palaya, kalabasa, pakpet na. Oh, may hawak ka pa. Oh, shoutout sa'yo, Lodi. Ito, 10 to, te. Ito yung mga paninda ni Lodi. 130 na kilo ng yellow pin tuna, 100 pesos sa tilapiyang Batangas. Sa malaki naman po ay 120. 140 naman po sa dalagang bukid. Lato, shoutout pala kay Boss Tinta. Yan. Shout out. Ayun. Nagpa-vlog din dito. Sa iyo ko, Boss Lando. Ba't wala kang panindang ipon, Lodi? Ayoko na mag-ipon. Gusto niya yung exercise lagi. So, ang mga paninda niya po dito ay puro isda. At ang hipon niya ay wala po siyang latag. Alright. Lodi, salamat. Tuloy mo lang ang paghihiwa. Thank you. Yan po yung mga prutas na mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. At may mga tumpukan din po tayo sa halagang 50 pesos. At ang ubas po natin ang per kilo ay 70 pesos na seedless. 140 po ang per kilo. Yan po yung seedless na kalahating kilo. Ubas na berde. Tapos ang ketket ay 60 pesos. Suha po natin ay 50 pesos na kalahating kilo. 100 pesos po ang per kilo. Ang lansones naman po natin ay matamis na duko. 60 pesos na kalahating kilo. 120 ang per kilo. So yan po yung mga tag price ng kanilang mga bentahan po ng prutas sa Malabon Fish Market. Ano yung bata niyo? Ang papaya po, ang tumpok ay 100 pesos. Alright, so ikot tayo dito sa ating mga vendor ng mga latagan ng kanilang bentahan ng mga seafood sa Malabon Fish Market. Lahatan ng kanyang salinyasi 50 pesos. Yan po yung mga latag ng mga gagaong, bisugo. Ito halo-halo po mga isda. Tapos tawilis. Yan po yung mga latagan po ngayon. No? Magkano bisugo? 280 na kilo. Eh dito sa ano halo-halo? 200 lang yan, bata lang sila kung ano gusto nila yan. Ayan, 200 na per kilo sa mga halo-halo, no? Nasa bisugo. Ang kopi mo sila ate. Sige, salamat. Salamat masyado. Dito naman po ang kilo ng ating mga tahong ay 100 pesos. Ang talaba po natin ay hindi po tayo nagkakamali sa halagang 100 pesos na kada tabo. So may mga paninda rin po mga kohol. Ito po yung laman ng ating mga tahong napakataba. May magkano po yung kohol nyo? Ating kwenta po yung isang ganito. Ayan, 50 pesos, no? Tapos may mga isang mga talakitok na maliliit at espada. So ang talakitok na 200 pesos. So yun yung pinagkakaguluhan po na talakitok na sariwang-sariwa po. Kalahati lang ate. Ito po, yan. Ito naman po yung mga maliliit na ano, no? Tapos yung mga cream dory, yan po yung mga laman. No? Ito kalate. Kalate oh. Doon po ay 200 pesos na kilo, paubos na. Boss, magkano cream dory mo ngayon? 140? Dito sana mo, talakita mo maliit. 150 sa maliliit na per kilo, ganda. Doon ay 200 pesos sa malalaki po. Ayun. Nababa po ngayon ang ating cream dory sa halagang 140 na per kilo. Alright. So
Sa mga presyohan ay sulit na sulit pa rin po yung kanilang bentahan ng isda, no? Sa halagang 150 at 200 na kilo ng talakito. So hindi po tayo makaabante dahil sa dami po ng ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayan na dumayo dito ngayong araw po ng linggo. Shout out po sa inyong lahat. Dito naman po ay 310 na kilo ng ating hipon sa Malabon. So maganda po yung mga hipon po natin sa Latagan, no? Talagang ang mura ang mga presyo. Kung magtaas man po ay konti lang. Ito po yung mga latag po rin po ng mga pompano, gulyasan, yellowfin tuna, no? Tapos dito naman po ay 320 na kilo ng hipon. Tapos dito may mga panindang bayabas, no? Masarap po talaga itong mga pansigang at pinagkakaguluhan din po ng ating mga kababayan. Hindi lang po natin makita ang kanyang presyo. Yan po yung mga bayabas. Nasarap po sa mga sinigang sa bangus, sa mga Ilocano na mahilig po talaga mga... Yun, nangangamoy talaga. Ang bango. Nangangamoy na, Boss Dando. Yan talaga yung masarap isigang. Sinigang sa bayabas, yung mga panindang, ano, mga bangus. Te, magkano kilo, te? 80 lang po. Ang baba ng presyo ngayon ng ating bayabas. Sa halagang 80 pesos na kilo. 140 po ay nakakabili sa halagang 20 pesos. Ayan. Talagang sa mga mahihilig po talaga magsigang sa bayabas ay napakasarap po talaga. Alright, so lipat tayo dito sa ating mga iba pang mga nagtitinda ng seafood sa Malabon Fish Market. Mga hasa-hasa ng ating lodi. Ayan, ang lalaki. Magkano kilo? 180 lang, bossing. 180 na per kilo ng ating hasa-hasa. Doon na lang paninda mo? Napaubos na rin? Hipon. Boss, magkano hipon mo? Plus 20, boss. 320 naman po sa per kilo ng ating mga hipon dito sa Malabon. Tapos dito naman po ay may mga per kilo rin po ng mga apahap sa halagang 100 pesos na kilo. Ang talakitok naman po natin ang per kilo ay 100 pesos. Tumpukan ay 100 pesos. Ayan, mga tumpukan po ng kanilang mga bentahan ng isda. Dito ay napakaganda ng mga latagan, no? Ang ating mga bisugo ay 150 na per kilo. 320 sa mga hipon. 150 sa mga alimasag. 100 pesos sa mga bangus at meron din po tayong mga tanigi. So ang ating mga tilapia Batangas ay naglalaro po sa 90 at 80 pesos dito po sa bentahan sa Malabon Fish Market. Amaya, balik ako. So mura po yung ating bitugo, no? 150 na per kilo. Tumpok po dito ay 100 pesos. So dito po yan, no? May mga tawilis po na napakarami. Ano yan po yung mga latagan po nila dito.
Halagang 100 pesos, 50 pesos. Eh, may mabibili po kayong mga latagan na mga tawili sa linyasi. Halagang 50 at 100 pesos. Yan po ay masarap na mga ikilaw. Ayan, no? Mga malatag po nila. So, 180 pesos ang kilo naman po ng yellow pin tuna. Yan po yung mga laman po niya. Shout out, Lodi. Parinda mo, yellow pin. Pogi, magkano ang iyong hipon? Yung 320, oh. Ang lalaki. 320 na per kilo ng hipon. Jumbo size. Ang laki ng mga hipon, oh. Tapos ang ating pusit ay 170 na kilo. Yan po yung mga tagging price ng kanilang mga bentahan, no? Shoutout sa'yo, Lodi. Magandang umaga. Wala pa tayong ano dyan. Yan po yung mga tag price ng kanilang bentahan. 140 po sa ating yellow pin tuna. Ang mga alakaak po, no? Mga tumpukan at 100 pesos na kilo. Yung hinahanap natin ay hindi pa natin makita kung saan po may nagbebenta dito ng malakapas. Ang nakikita po natin dito ay mga alakaak. Espada po ay 100 pesos na kilo. Tilapiyang Batangas. Dalawang kilo 150? 80 pesos ang kilo. Asa-asa sa halagang 150 na per kilo. 70 pesos naman po dito sa mga tilapiyang Batangas. Tipot-pot, shout out. Magkano yung ano mo, hipon? Magkano? Kuya lang sa 320. 320. 320 po yung mga jumbo size na hipon. Tapos tawilis, no? 70 pesos na kilo. 100 pesos po dito sa mga malalaki. Ganyang kadagsa po ang dumayo dito sa Malabon Fish Market. Napakarami pong tao upang maghanap ng mga presyohan na mga mura sa ating mga fish market. Ba't nandito ka ba? Ba't nandito ka, boss? Magkano ano yan, tumpukan? Ay, ito, 200 lang yan. 200 pesos dito. Tapos ito, mga rabbit fish, no? Mga carrot fish, mga exotic. Oo, mga exotic Kilala sa na ibang bansa yan. 100 pesos ang tumpukan. Oo, syempre. Ayun, 100 pesos na tumpukan. Ngayon, ilalatag pa lang po niya uli. Ayan, oh. Mga danggit at iba't ibang, ano yan, mga rabbit fish, kamaran. Shoutout mo, happy birthday. So, shout out sa'yo, Lodi. Happy birthday. Ayun, shout out. Ticardal Brothers. Shout out. Pero, shout out sa akin. Ayun. Happy birthday to me. Shout out. Sa lahat ng namimili, sana maging... Ang ganda ng mga tattoo mo, Lodi. Sana maging masagana Oo. sa Polisian. Ang ganda ng tattoo. Miguelito. Miguelito, shout out. Miguelito! Magalbok! Ayun. Shout out sa'yo, Miguelito. Shout out. 95 te. Di mo lang mapapanood. Boss, boss, boss. Boss lang boss. Bangus Dagupan ay 120 na kilo. Ang gulyasan po natin ay 100 pesos.
Ayan po yung mga latag po nila na mga tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Ang ating po mga alimasag ay nagkakahalaga po ng 180. Shout out. Dito ay 180. ko ngayon, taga Marikina, nanonood siya sa vlog mo. Ayun, salamat. Thank you. Yan po yung mga alimasag po natin babae sa halagang 180 na per kilo. 150 na per kilo naman po dito sa mga lalaki na mga jumbo size na ating alimasag. Lupa. Kaya pa shout out. Boss Lando. Shout out po. Sa mga taga Marikina dyan, yung mga mahilig pa rin dito sa may Dampalit, dito na lang kayo pupunta. Pumunta ba kayong Dampalit? Taga Marikina pa kami dahil napapanood namin kayo sa So shout out po. Shout out po sa mga taga Marikina po. Salamat po sa pagdayo po sa Malabon Fish Market. dito dahil sa mga Sige po, ingat po kayo, ingat po. Thank you. Boss Lando, shout out. Oy, shout out, nandiyan ka, Lodi. Wala pa, konti-konti na Boss Lando. Tanda na nga lang eh. Mauna 1%. Kilo po dito ng ating Dorado ay 120 sa laman. Tapos mga tumpukan po ay 100 pesos. Yan po yung laman ng ating pagi. Pagi, 180 kilo. 180 na kilo sa pagi. Sanda lang daw, yellow pino. Lande. 310 na kilo ng ating mga hipon. Lando pa, shout out. Shout out kay Lulin ni Marcos, happy birthday. Ayan, shout out po at happy birthday po. Shout out. 220 po ang per kilo. 50 pesos na tumpukan po ng mga hipon. 310 po dito sa mga malalaki, no? So, shout out po sa mga ating mga kababayan, no? Sa linyasi ay 70 pesos na kilo. Tumpukan po ay 50 pesos. Napakarami na. Ayan. Lando pa, shout out din kay Boss Leo. Bautista, birthday bukas. Ayun, shout out. May-ari ng Astig, Ipon. Ayun, shout out po, shout out. Boss, salamat. Thank you. Dito pa rin po ay tumpukan ng ng hipon ay 50 pesos, 100 pesos po sa kilo naman po ng gulyasan. Balsa galunggong po natin ay 140 na per kilo. Ano piyesta ba? 90 pesos na tilapiyang Batangas, no? Gulyasan po natin dito ay 80 pesos na per kilo. Ang ating pong dalagang bukid na lapad ay 180 na per kilo. Okay na yan, Tay. Talaga nga naman, no? Siyam na po eh. Balsa galunggong. 135. Tapos tanigi. Parrot fish mo magkano? Ang dahil ang tumpok niyan, bossy. 100 pesos na kada tumpukan po ng ating parrot fish. Ang lapu-lapu ay napakaganda, oh. Kano sa lapu-lapu mo? 150 lang kilo niyan. Ayun, 150 na per kilo sa lapu-lapu. Pinluan, 120 na kilo. Tapos sa bagsak po, no, 150 na per kilo. May lapu-lapu rin po. Sige po, sa shoutout po. Sandali lang po. Ito po. Hello, shout out po. Taga saan po kayo, te? Taga na pa kami, San Juan. San Juan. San Juan. Ayun po. Gusto ko lagi yung nanonood. Salamat po. Araw-araw. Araw-araw ko nag-ano, bumibili ka ng... Bumibili ka ng malaking isda. So shoutout po sa kababayan po natin na dumayo po dito na taga San Juan po, no? Shoutout po sa inyo. Ingat po, ingat po. Boss Tinong, shout out. So shoutout sa iyo, Boss Tinong. Nasa ano niya, sa ka-brothers niya. Ang ka-brothers, hindi mo siya shoutout ang ilang daliri.
kasama ko. Ilan? Daliri. Ilan? On, si Andaliri. Ayun, shout out sa'yo, 11. 11 daliri, shout out sa'yo. Shout out sa mga pulsanawan. Ah. Ayun po, ayan. Mga pulsanawan dyan ha. Ayun, shout out po. Ingat po kayo, ingat po. Salamat po, thank you. 200 po ang per kilo ng ating alimasag. Dalaw na lang isa. Dorado. Dorado, magkano per kilo? Ang kilo siya dami. Ay, 1 kilo ha? Kaso 200 lang. Ah, per piraso. So, ang per piraso po dito ng dorado. Ayun. Sabi mo yun. Dalawang na isa. Ang per piraso po binibigay ay 200 pesos. Pero pag per kilo, 100 pesos, no? Ayun. Yun po yung mga bentahan po nila dito ng isdang dorado. Tapos yun po yung mga laman ng talakitok. Ayan. Sa talakitok magkano? 120 isa. 120 ang isang piraso. Tapos may mga tumpukan din po dito ng mga isda, no? Sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga isdang bato. Ayan, marami po silang mga latag po dito, no? Boss, thank you. Ayan, dami, oh. Mga parrot fish, mga yellowfin. Ayan, at mga isdang bato talaga na mga madami at malaki, oh. Mga talakitok. Talakitok. 500 nila per peraso. Tapos yun naman po ng ating lapu-lapu. Ayan po yung naman ng ating talakitok, no? Alright, sa mga sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market ay talagang napakaraming dumayo na ating mga kababayan, lalo na po sa mga taga Marikina, shout out po sa inyo, at taga San Juan, Metro Manila, shout out po sa inyong lahat, ha. Maraming salamat po sa pagpunta dito sa Malabon Fish Market. Happy birthday to me! Happy birthday! Birthday ni Miguel Tong di may ontong di masalanta ng Bagyong Ondoy. Ayan, shout out sa'yo, Lodi, ha. Pangalawang shout out na sa'yo. Eh. Hoy, walang tama po, dandaan lang. Layo itong papak siguro. Lodi, magkano tumpukan mo ng isdang dalagang bukid? Wala pa itong asawa, Buslando. Isa lang. 100 pesos na tumpukan ng dalagang bukid. Lodi, maraming salamat. Thank you. So, tatawid naman po tayo dito sa kabilang linya at alamin natin ang iba pang presyo ng mga paninda nila sa mga presyohan po na nagaganap po dito. Alright, sa mga prutas tayo dito. Ang halaga po ng matamis na duko, 50 pesos na kalahating kilo. 100 pesos sa per kilo. Boss Lando Explorer. Yun po yung ano ko sa YouTube channel. Tapos 50 pesos na seedless, 100 pesos po na per kilo. At ang ating rambutan, 25 pesos na kalahating kilo, 50 pesos sa isang kilo. Nay, maraming po salamat. Thank you po. 80 pesos na per kilo ng ating tilapyang Batangas. 2 kilo, 150. O yun, 2 kilo, 150. Yun, shout out. Shout out! Kay Richmond Garagara. KKA, Momo. 80 pesos, no, na Ilan niya? kilo. 150 po binibigay po sa 2 kilo. 2 kilos. Yellow pinto na po natin ay 120 na per kilo. 100 pesos sa Bangus Dagupan. 80 pesos naman po dito sa per kilo ng ating tilapyang Batangas. So shout out sa iyo, Lodi. At busy ka ngayon sa paglilinis ng tilapyang Batangas. 80 na lang po ang per kilo ng tilapyang Batangas niya. Tapos dito naman po tayo sa bentahan ng hipon. Boss,
Yon, 340 na per kilo ng hipon. Mga jumbo size na hipon pa rin po ang latagan dito sa Malabon Fish Market. Boss, maraming salamat. Alright, sa sitwasyon at kaganapan po dito sa Malabon Fish Market, tinagsa po ng ating mga kababayan ang mga murang presyuhan ng kanilang latagan dito sa Malabon. So ang mga presyo ng ating mga isda ay napakamura pa rin po. At ang mga gulay ay ganun din po, ang mga presyo ay murang-mura po ninyong mabibili. At shout out po sa ating mga kababayan na dumarayo po palagi dito sa Malabon Fish Market na taga Marikina at taga San Juan Metro Manila. Shout out po sa inyong lahat. Ating mga OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa at shout out po sa ating mga vendor na masisipag na makapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. So talagang ang Malabon Fish Market dinarayo ng ating mga kababayan. So enjoy in video po. Ito po muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan ng at kaganapan sa Malabon Fish Market. God bless po. Bye-bye.